Lagyan mo dyan. Una. Ay, buti na. Ulam. Kaya ko lang. Kamayab na pasyok daw. What's up mga lakay? Naimbag nga daw kada tayo mamin. Salamat nagbuya kayo ati video me. Video me ni ading ko nga nagluto kami ti tukak nga prenito lang mga lakay. So sapay lang ko mga lakay kung di yung liplipatan ti ag-subscribe, ag-like, ag-comment kayo ito'y video me mga lakay. So yan, shoutout tayo mga lakay. Shoutout gayam kini anting Glenda Gatchalian, ante shoutout. At saka shoutout rin kay si Wilmer Tabares, Team Isabela, shoutout din sa'yo Lods. Ayan. So hanggang dito na lang yung video namin. Ganun na to yun mga lakay. Sa pila ko magbuya kayo man to no next nga video men.
Bye-bye.